It's time for SPG, as in Super Pagganer Secret File. Hindi alam ng asawa ko na ang dami kong chicks. Hi, DJ Rocky. Huwag mo na itago ang pangalan ko. Tawagin mo akong Tang Ino. Short for Tatang Inocencio. At ito ang aking SPG, as in Super Pagganer Secret File. Mabuti ng malinaw. Mahal na mahal ko ang asawa kong nagngangalang Mercedita. Pero kailangan kong itago sa kanya ang isang lihim na alam kong ikasasama ng kalooban niya. Marami akong chicks. Hindi lang isa, ha? Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi rin apat, kundi 7. 7 lahat ang aking chicks. At bawat isa sa kanila, katabi kong matulog sa higaan. Hindi ko naman sila pwedeng pagtabi-tabihin sa higaan ko. Kaya turno-turno sila bawat isa. Sa bawat araw ng isang buong linggo, may kanya-kanya silang paraan kung paano ako paliligayahin. Sa katunayan yan, lahat sila ay kakaiba. May kanya-kanyang katangiang likas. Pagsapit ng linggo, katabi kong matulog si Annaliza. Siya ang humahaplos sa noo kong marami ng guhit, dala ng katandaan. Bawat dampi ng kuko at kamay niya sa noo ko, nakakaramdam ako ng kiliti na parabang bumabalik ako sa aking pagkabinata. Ganun siya kalambing. Pagsapit ng Lunes, katabi kong matulog si Dorina. Magaling siyang umawit, marunong ding sumayaw. Malikot ang katawan, kaya nakakaaliw siyang pagmasdan. Ika nga, tinatanggal niya ang stress na dumadapo sa akin sa umpisa ng linggo. Yun ang kailangan ko sa kanya pag Lunes ng gabi. Sasapit ang Martes, tatabihan naman ako ni Marisa. Hindi siya kagaya ni Dorina na maingay sa pagkanta. Tahimik lang siya. Nakadapa lang siya sa tabi ko. Siya ang paborito kong himas-himasin. Siya rin kasi ang pinakamalaman sa kanilang lahat. Sa gitna ng linggo,
Miyerkules, matutulog akong katabi si Valeria. Katulad ni Annalisa, magaling din siyang masahista. Pero hindi sa ulo ko, kundi sa balikat. Alam niya kung paano pisilin ang mga muscle at buto sa balikat ko. Natatanggal ang pagod na nakasiksik sa mga braso ko. Pagdating ng Huwebes, tatabi sa akin si Adela. Siya ang pinakamagaling humalik sa lahat ng chicks ko. Ang nguso ay mapula, pero matinik, nangangagat ng labi. Tuwing magkasama kami, lagi na lang niya akong tinutusok. Kung hindi man sa labi, minsan sa ilong o sa pisngi. Kaya madalas pag Huwebes, putok ang labi ko at mukha ko. Pero ayos lang. Kasi masarap siyang kumagat. Humalik. Malupit ang chicks ko kapag Biyernes. Si Magdalena, mahinhin siya. Halos walang ginagawa pagkatabi ko sa kama. Pero nakakaakit ang kanyang mga mata. Mistulang kaawa-awa. Tinitingnan ko lang siya sa mata. Nagtititigan lang kami. Hanggang sa tahimik na lang akong makakatulog. Biyernes kasi, bawal ang karne. Nakakapanghina ng tuhod pagkulang sa kain. At sa pagtatapos ng linggo kapag Sabado, solo ko buong gabi ni Violeta. Siya ang pinakamapusok. Tuwing nakapatong siya sa akin, umuungol siya ng malakas. Hindi siya uungol hanggat hindi siya pumapatong sa katawan ko. Bawat ungol niya, may katumbas na tugtog sa aking mga tenga. Lahat sila. Siyempre hindi ko pwedeng ipakilala o kahit ikuwento man lang kay Mercedita. Para sa kaalaman ninyo, hindi kami magkasama sa ngayon. Siya kasi ang nag-aalaga ng apo namin sa aming panganay na anak dyan sa Maynila. Habang andito naman ako sa bandang timog ng Luzon. Hindi ko magawang aminin sa kanya na marami akong chicks dito sa amin. Dahil sigurado ako magagalit yun sa akin. Paano naman kasi? Wala na nga siya rito. Wala na ring ibang magbibigay kalinga sa akin. Senior citizen na ako, DJ Rocky. Kailangan ko rin ng pampalipas oras, ng libangan, ng maaalagaan, at ng mag-aalaga sa akin pabalik habang wala siya. Aba, pensyonado na kaya ako? Mga chicks ko na lang ang pinaglalaanan ko ng pera at panahon habang wala sa tabi ko si Mercedita. Alam mo, madalas nga akong kantsawan ng mga kapitbahay ko. Kung ano-ano na nga ang nasasabi nila sa akin. Gaya nito. Tang-ino naman eh. Pagseselosan kanya ni Ate Ditas kung sakali. Pag sinabi namin sa kanya, sigurado lagot ka. O di kaya, bibiruin ako ng kumpare ko. Sasabihin, alam mo, tang-ino ka talaga. Lupit mo sa chicks. Galing mo mag-alaga. Kulang na lang. Bigyan mo ng bahay lahat ng chicks mo. Ay, oo nga pala DJ Rocky.
lahat naman ng chicks ko, lahat yan ay ibinahay ko na. Sa katunayan, tabi-tabi silang naninirahan sa iisang bahay. At lahat yan hindi nagseselos sa bawat isa. Sabay-sabay silang lahat kumain. Pinakakain ko sila 3 beses sa isang araw. Minsan nga 4 na beses eh. Yung bahay nila nilagyan ko ng mala chandelier. At yung ilaw nito ay kulay dilaw para hindi madilim sa kanila. Kung gusto nilang sumayaw, magkwentuhan o di kaya'y magkantahan, hindi sila mag-uumpugan sa gitna ng dilim. At alam mo, araw-araw akong naglilinis ng bahay nila. Lahat ng mga kalat at dumi nila sa bahay, ako ang naglilinis. Kawawa naman yung chicks ko kung madungis ang bahay nila. Baka magkasakit sila. Sipunin, ubuhin, ikapahamak pa ng kalusugan nila. Mahirap na. At kung sa bagay, naiintindihan ko namang hindi sila habang buhay na nasa sa akin. Kaya habang andito pa silang lahat sa akin, ibibigay ko sa kanila ang alagang wagas. Pero magkaliwanagan muna tayo. Ako at kayong lahat na nakikinig. Hindi ako chick boy gaya ng posibleng iniisip ninyo. Yang mga chicks ko, totoong chicks yan. Mga itik, mga sisi. Hindi sila mga chicks na tao ha. Baka mamaya kung ano pang isipin nyo sa akin ha. Mamaya murahin nyo pa ako. Kaya eto na, nililinaw ko lang. May 7 akong sisi. Bawat isa may sariling kulay. Kinulayan ko sila lahat, iba-iba. Kaya hindi ako malilito kung sino-sino sila. Hindi ko rin nga pala masabi kay Mercedita ang tungkol dito sa pag-aalaga ko ng itik dahil ayaw niya ng marumi at mabaho dito sa bahay. Pag nabuko ako, magbubunga nga yun. Baka sabihin pa noon, gastos lang ako ng gastos para sa pagkain ng mga chicks ko. Hindi naman ako nagigipit. Kaya parang wala siyang masabi. Bago siya umuwi rito, iibebenta ko ang mga chicks ko sa mga kumpare ko. At yung kikitain ko pati yung puhunang babalik, irorolyo ko lang. Bibili uli ako ng chicks na palalakayin dito pagbalik ni Mercedita sa Maynila. Habang andito siya at nakabakasyon, dapat malinis dito. Sigurado naman yun. Pero kahit paano, kumita na ako ng pera habang wala siya. Naaliw pa ako sa pag-aalaga ng chicks. Pag-uwi ni Mercedita sa Pasko, sa kanya ko rin naman igugugol yung tubo ko sa pag-iitik. Balak ko, bilhan siya ng lipstick pati na yung branded na damit at pantalo. Siya rin ang makikinabang sa pag-aalaga ko ng chicks. O diba? Walang talo. At ang mas importante, hindi ako nagloko. Naglihim, oo. Pandagdag lang naman kasi sa pensyon ko. Pero hindi kailanman nangaliwa at pumatol sa ibang babae. Yan ang tang-ino nyo. Hindi chick boy, chick grower lang. Pagpasensyahan nyo na at napahaba ako sa pagkwento. Patunay lang yata ito na isa nga akong mael. Maraming libangan. Hindi maraming libag. Salamat DJ Rocky. Dahil kahit medyo mahaba, pinagtiyagaan mong maiere ang kwento ko. Hanggang sa muli. Ako si Tang Ino. Short for Tatang Inocencio. At ito
ang aking SPG. As in, super Baconator Secret File.